Water World ang Cebu City Sports Complex na pagdarausan ng Palarong Pambansa matapos ang biglang buhos ng ulan doon. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Mayroon to Cheryl, binaha nga ang ilang bahagi ng Cebu City Sports Complex na siyang main venue ng Palarong Pambansa 2024 na bubuksan ngayong July 6 dito sa Cebu. Dahil yan sa malakas na ulan na bumuhos alauna ng hapon kahapon. Pinasok ng tubig ang kantin at multipurpose offices sa ilalim ng grandstand dahil sa biglang pagtaas ng baha. Pati ang dance sport area hindi nakaligtas sa tubig baha. Ganon din ang parking space. Nasa 25 million pesos ang ginastos ng Cebu City Government sa renovation ng Cebu City Sports Complex para sa Palarong Pambansa. Ayon kay Sports Complex Manager Vito Taburada, minor flooding lang daw ito dahil sa baradong downspout drainage sa ibabaw ng complex dahil sa soil build-up sa construction. Nalinis na raw ito pagkatapos ng pagulan at inaasahang hindi raw ito babahain muli. May massive cleanup din sa mga estero at drainage sa labas ng sports complex na ikinasa ng syudad. Sa kabilangan ng pagbaha, handa pa rin daw ang syudad para sa hosting ng Palarong Pambansa. Ayon kay Acting Cebu City Mayor Raymond Garcia, lahat daw ng infrastruktura na gagamitin sa palaro ay tapos na at maliliit na detalye na lang ang tatapusin. Mag-i-inspeksyon daw uli si Mayor sa Cebu City Sports Complex. Sa ngayon naman, tapos na rin daw ang mga paghahanda sa mga eskwelahan para gawing tahanan ng mga estudyanteng manlalaro mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Sabay niyan, sinabi niyang acting mayor na imbitado naman daw si suspended Mayor Mike Rama sa opening ceremonies dahil public event naman daw ito. Tugon yan sa press con ni Mayor Mike last week kung saan sinabi niyang wala siyang imbitasyon na natanggap sa palaro kahit nasa isa siya sa mga nakatutok sa preparasyon noon. Inaasahan ang pagdalo sa opening ceremonies ni President Bongbong Marcos, pati na rin si Vice President Sara Duterte na former Education Secretary. Magpapakalat naman ang Regional Police Office ng Central Visayas ng additional 1,500 na personnel, hindi lang sa opening pati na sa buong linggo sa iba't ibang venue ng mga laro. Inasahan ng pulisya na hindi bababa sa 12,000 katao ang darating sa Cebu para sa palaro. Hindi pa kasali dyan ang estimate ng mga kasamang kaanak ng mga atleta. Kini ang mga balitang dako karong adlaw gikan dinhi sa dakbayan sa Subo. Balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat One News Cebu Desk Editor Dale Israel.